Na. Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Hi! And for today's video po ay manonood tayo sa BMAX. Mag-reaction video po tayo dito sa video ng BMAX guys. Panoorin natin. Ito guys, nagbo-boxing na naman sila guys. Daya talaga tong sinudong. Daya talaga oh. Dinaya na naman si BMAX ito guys. Dilipot na. Gidokol na. Ito guys. Ano pa yun? Yung teasers nila. Ito. Tulog Yan. pa si Kuklo pag yun. Tulog pala yun si BMAX guys. Ginising ni Dodong. Walang niya talaga to si Dodong guys. Hoy. Paano ko yan matamaan yung mukha mo na sa blindfold? Matamaan ka ng 10 beses, talo ka na. Ano na, sabong beses na nga. Sige, Okay. 1, 2, 3. fight. Ano ba ito ha? Paano matamaan naka-blindfold, diba? Hanapin mo ko. Ay, kapan sumpahit sa... Idol talaga ni Mother si BMAX TV guys. Sumawakan guys sa pakbagan. Apang siya. Ay, yun. Yun na, nandaya na si Dodong guys. Tinanggal na niya yung paring sa mata. Tingap lang ako. Loging-logi guys. Logi si BMAX dito guys. Wala siyang nakikita. Huli ka, Balbon. Mahuli talaga. Ang bihira guys. Walk out si BMAX guys. Thank you guys for watching for my YouTube channel. Thank you. Please subscribe, like, and comment.